mag-alaga sa kanya. Wala. Hanggang lumaki po siya, hanggang dumalaga. Nung siya, maliit pa, inalaga ako siya ng 6 na buwan. Mm. Hindi ko siya mahirap. Siya po si Larissa, isang dalagang may kapansanan at solo na lang sa buhay. Tanging kapitbahay na lang niya ang nag-aasikaso sa kanya upang mabuhay. Sa kabila ng kanyang kalagayan ay nagagawa niyang maging masaya at makalimutan ang malungkot na nagdaan. Pinipilit niyang kumilos ng normal para magawa niya ang kayang gawin ng iba. Halina't tungayan ang kwento ng kanyang buhay. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito po ako ngayon sa lugar kung saan ay may tutulungan naman tayo. Patay na magulang niya, diba? Wala na siya, sulong na lang sa buhay. Sulong. Kaya tapos yung sa kanyang kalagayan ay talaga nang nakakaantig. At ayan po, wala na tayong paligoy-ligoy, papunta na po natin siya. Tara. Tapo. Andito daw siya mga kalingap. Ayan, magandang hapon. Ayan pa si ate. Oo. Ayan. Anong pangalan mo, te? Ito po mga kalingap, nakapagluto naman pala siya kahit ganyan yung kanyang kondisyon, ganyang sitwasyon. Ayan. Pwede makapasok? Ayan. Ito po yung kwarto niya. Dito ka natutulog. Ito mga kalingap po. Solo na lang pala po siya dito. Kumbaga sa ngayon po, pinupunta na lang siya ng kapitbahay nila. Ayan, may saklay siya. Para tingnan at asikasuhin. Ayan. Hindi ka nakakapagsalita? Ay, hindi. Kunti lang. Uli lang lubos na rin po. Ayan. May dala kaming bigas para sa'yo. Ito. Nakapagsahin ka naman, anak? Ayan. Nakapaghugas po siya ng pinggan. Ayan. Ito, bigas mo. Galing kay Kuya Bal. Ano? Ayan, kilala mo si Kuya Bal? Ayan. Dito ko na lang. Ito. Ayan, saya na bigas. May pera ka pa. May katang pera. Marunong ka sa pera? Ano yung mga binibili mo? Ha? Ayan, budget mo. Bigay sa atin ni Kuya Bal Santos. Ayan. 500. Ano yung kumain ka na? Hindi po. Opo. Anong ulam mo? Isda. Isda. Maya ka? Kamayak. Ayan po mga kalingap, si Clarita. Ilang taon ka na, Clarita? Clarissa. Ay, Clarissa. Clarissa. Ilang taon ka na? 28. 32 ka na? Hindi halata Dati maliit ka pa daw, ano? Kumusta ka naman dito? Mabuti. Ayan mga kalingap, si Clarissa. Mga kapitbahay mo na lang nag-asikaso sa'yo, no? Tumitingin. Ito mga kalingap, yung tinutulugan ni Clarissa. Ayan, may mga... malinis din, no? Malinis sa, ano? May TV. May TV rin. Ayan. Kaso hindi na yata gumagana itong mga kalingap. Buti lang may kuryente siya. May ilaw din. Ayan. Malinis mga kalingap. Kahit ganun yung kondisyon niya, malinis sa bahay. Ayan, no?
May mga pampaganda rin siya bilang ano. Bilang isang babae mga kalingap, maano rin siya. Talaga namang malinis sa bahay at sa katawan. Ayun. Malinis mga kalingap, pati mga buong paligid nila. Yan, nagubad pa nga tayo ng ano kasi malinis yung ano. Nagubad pa tayo ng tsinelas. Ayun, no. Ito. Nagsaing ka na? Ay, wala pang sinaing. Sakto yung pagpunta namin sa'yo, no? Ang ulam mo ay isda. Ikaw na nagluluto. Buti marunong ka na magluto, ano? Ito yung lutuan po nila mga kalingap. Lutuan ni Clarissa. May panggatong ka man pala, ano? Ayan, yung mga binibigay po ng kapitbahay ni Clarissa. Clarissa, di ba? Larissa. Clarita? La. Clarita? La. Larita? Larissa. Larissa? Yan. Larissa. Natatawa si Larissa. Larissa pala, Larissa. Larissa. Ayan. Buti kinakaya mo, ano? Opo. Laban lang kung anong ano. Para wag natin masyadong isipin yung problema. Ano? Anong binigay ko sa'yo? Pagkain mo? Bili ka ng ano? Ulam ano? Tapos may ano, may bigas ka na pag ano pupunta-puntahan kita dito para pag may nagbigay ng kunting tulong, pupuntahan kita dito para matulungan din yung kalagayan mo. Ay mga kalingap, yung lagay ni Larissa. Buti nga nakakausap natin kahit papaano ano naman siya. Ano yun yung pagsilang sa'yo na yun? Napunta ka pa sa Tinambak? Napunta ka? Hindi. Dahil. Buti tata ko magtaram Tagalog adi. Nag-aral ka? Anong Tik-tik. grade 6. Yan po mga kalingap. Ito po mga kalingap. Nasakit yung paa mo pag minsan. Ano yun? May gamot kang iniinom? Ayun. Ito si Larissa. Pag naglalakad ka na, kasi nagkukulog siya. Ayan po si Larissa, tama, Larissa. Na nag-iisa na lang sa buhay, wala nang magulang. Ang nag-aasikaso na lang po sa kanya is kanilang kapitbahay. Ayan, pwede natin interviewin yung kapitbahay nila. Ayan. Ate Larissa, salamat na. Ingat ka dito. Babae ka pa naman, sulo ka pa dito sa bahay mo. Ano, bye-bye. Ingat. Ayun, tonto siya. Si Larissa. Magandang hapon, Nay. Di ba ikaw yung kapitbahay na nag-aasikaso kay Larissa, tama? Oo. Ayan po si Nanay. Oo. Pati Mula nang mamatay ang kanyang lula. magulang. Ako na nagdadaga sa kanya. Wala. Hanggang lumaki po siya, hanggang dumalaga. Nung siya maliit pa, inalaga ako siya ng 6 na buwan. Hindi ko siya mahitiis na hindi ko siya alagaan. Nang mamatay ang kanyang mama at saka ang lula niya. Hanggang ngayon, ako na. Hirap talaga ang kalagayan ni Larissa. Kahit na ako'y mayroon din sakit. Ito Ano pong nararamdaman niyo, Nay? wala akong inupiran na bago akong upira sa mimi. Kahit na ako mayroong Ay, kasi, nalalayan ko rin siya. tingnan na lang po ano. Ano nga pangalan niyo, Nay? Adelia. Simulat pagkabata, ikaw na talaga nag-asikaso sa kanya, ano? Oo, pagkabata. Wala na talaga siyang magulang, wala na. Wala naman tayo, oo. Lahat. Ano po yung kinamatay na magulang niya?
parang ano nga, yung parang hindi siya nakakalakad. Parang hindi. Tapos sila lang magkasamang dalawa. Sabi ko, baka magmanik to. Namana. Yung Dati po nakakalakad siya. Dati nakakalakad siya ng... hindi, Ganun talaga. Inborn na talaga yung nangyari sa kanya. nung ano pa siya, nung maliit pa siya, parang nakita ko sa kanya, parang sabi ko kay mama, yung lulaw niya nag-aalaga, sabi ko kay mama, parang ako, may diferensya ito. Parang hindi makakalakad ng maayos. Kasi pag iginaganyan ko siya, gato yung paa niya. Buti naalalayan niyo pala siya, ano? Ano man talagang kalagayan niya. Laban lang, Nay. Ano? Basta, ano, pag may time ako pupunta-punta ko kayo dito para tulungan din kayo. Alalayan siya. Ano? Salamat. Binigyan ko rin siya pang gastos niya. Dito siya natin buong maghapon. Tapos, doon lang natutulog. Huwag niyo patulugan dito. Baka, ano? Na, pag kain siya, nagluluto siya. Kaya Oo nga, sabi niya. Malinis sa bahay, malinis siya. Kahit ganyong kalagayan niya, siya lang naglilinis dyan. Siya lang. siya. Linis. Parang hindi makaya to. Sabi ko pag ako nagtira, papalinisan ko. Oo nga po. Kasi hindi matapat ang ano namin. Larissa. Ano apelyido niya? Biyaga. Yaga. Yagas. Biyagan. Ay, Biyagan. Siya po si... talagang wala na lang ano. Walang ibang nag-asikaso sa kanya. Buti matatag na rin yung kahit ganyang ano. Kung ibabaga susuko na ano. Sa kanya. Kaya pala napayak sa kanina. Pagka minsan, dadatnan ko siya dito sa loob, umiiyak. Hawak-hawak yung ano ng mama niya. Sabi ko, hayaan mo na yun, kalimutan mo na yun. Basta na mag-iyak ng iyak. Eh, nandun na siya eh, sabi ko. Tama na yun. Dahil ako ano rin. Bili niyo yung ulam niya mamaya. Nay. Ikaw na nagluluto. Oo. Eh, Sabi ko, pang ay, panira. oh, Bala na po muna sa niya. salamat po, maraming salamat po. Ayan po mga kalingap. Ayan. Ang mga ating mga OFW tsaka si Kuya Bal Santos ay walang sawang tumutulong din sa ating mga kababayan. Ayan. Kasama ko po si Kuya Bal. O paano, Nay? Salamat. Ingat po kayo dito, ano? Salamat din po. Baka makabalik din kami. Salamat. Larissa. Bye-bye. And scenes. Ha? Ay, yung kwarta. Siya na lang ang ano niyan. Bye-bye. Ingat. Salamat. Ay, pumakalinga po. Todo pa salamat si Larissa. Ayan. Bye-bye. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda.